Hello, this is Sir Gaw. Ang gusto kong i-share sa inyo ngayon is tungkol dun sa addition and subtraction of dissimilar fractions. Kasi alam ko, maraming nahihirapan sa inyo pagdating dito sa topic na to. Ang topic na to ay mayroong tatlong method. Pero ang ginawa kong 4 para sa inyo. Halina kayo at ating pag-aralan na ito. Okay, punta tayo sa lesson 1. Pero bago tayo magpunta dyan, sa lesson 1, kailangan muna nating malaman yung general rule sa pag-add at pag-subtract ng fractions. Ano yung general rule natin? General rule states that only similar fractions can be added or subtracted directly. So sa makatwid, papansinin natin yung mga fractions natin kung sila ay similar. So, kung hindi similar, kailangan natin, hindi natin ma-add agad-agad. So, dito na papasok yung sinasabi kong 4 na methods. Ang pangunahin natin gagawin ay alamin natin yung mga dapat gawin. So, una, dissimilar fractions are required to be transformed or converted first into similar fractions before performing the required operation. So, kailangan maging similar yung ating mga fractions. So, meron tayong tatlong methods to convert dissimilar fractions to similar fractions. So, we have reducing the fractions. Next is renaming the fractions. And number 3, finding the LCD of the fractions. Nakita nyo na tatlo muna yung aking i-present. Kasi yung pang-4 ay extra lang na ginawa ko para sa inyo. So, punta tayo sa lesson 1, which is reducing the fractions. So, magbibigay ako ng mga examples na para maging pattern nyo sa pag-add at pag-subtract ng fraction. Reduce them to their simpler form or kailangan natin yung common factor o yung CF na tinatawag. Kasi kadalasan, pagka may mga bagay na nakikita tayo, mga fractions tayong nakikita, ang iniisip natin kaagad ay yung LCD or tinatawag nating least common denominator. So, hindi lagi ganun. So, obserba natin yung ating mga fractions. So, next is, reduce them to their simplest form. So, ito na yung greatest common factor o tinatawag nating GCF. So, dalawa yan. Kailangan nating matutunan yan. GCF or CF can be obtained using divisibility rule or listing method. GCF or CF is a common factor used to divide both the numerator and the denominator. So, kailangan natin na i-divide. So, kapag gagamitin natin yung common factor at saka yung greatest common factor, kailangan natin ng pang-divide. So, intindi natin na yung kailangan natin ay pang-divide kasi reducing the fraction. Yung malalaking fractions ay kailangan nating ma-reduce muna. Example, 512 minus 424. Mapapansin natin na yung 4 at saka yung 24 ay maaring ma-reduce. At ang target natin dito ay magtali yung kanilang denominators. So, using divisibility rule, ang 4 at saka 24 ay madi-divide sa 2 and 4. By using listing method, ang factors ng 4 is 1, 2, and 4. Ang 24 naman is 1, 2, 3, 4, 6, at saka 8. So, kapag ginamit natin yung 4 as common denominator, ito yung kanilang LCD or tinatawag nating least common denominator, ang lalabas is 1, 6. Kasi 4 divided by 4, pag dinivide natin both yung numerator at saka yung denominator ng 4, ang lalabas is 1, 6. Hindi natin nakuha yung target natin na yung 24 ay maging 12. Samantalang, pag ang gagamitin natin ay yung kanilang common factor na 2, 4 divided by 2 at saka yung 24 divided by 2, ang lalabas is 2/12, which is parehas na sila ng denominator ng 5, 12.
So, nakuha natin yung target natin na similar yung kanilang denominators. So, ang equivalent niya yan is 5/12 minus 2/12. Naging similar fractions na sila. Magagawa natin yung required operation. So, lilitaw dyan is 3/12. Kaya lang, yung 3/12 ay hindi pa yun yung simplest form niya. So, kailangan nating ma-reduce ulit yung 3/12. Kailangan naman natin yung kanilang GCF, which is greatest common factor. I-divide natin yung 3 sa 3 at yung 12 dun sa 3. So, ang lilitaw, that is 1 and 1/4. So, ito na yung kanyang sagot. Next, 3/4 plus 4/16. So, mapapansin na naman natin na yung 4 and 16 ay hindi yung kanyang lowest term. So, ang target natin, ma-reduce yung 16 into 4. Kailangan na naman natin ng pang-divide. Anong numero kaya ang pwedeng pang-divide kay 4 at saka kay 16? So, i-rewrite lang natin yung 3/4 plus, mapapansin natin na yung 4 ay divisible by 4 at yung 16 ay divisible by 4. So, ang magiging result, maging 3/4 plus 1/4. So, 3/4 plus 1/4. Natin yung target natin na maging similar sila. So, equals 3 plus 1 is 4. Then, copy lang natin yung kanilang denominators, that is 4. So, mapapansin natin na 4/4 ang ating nakuha. At, marireduce natin yung 4/4 kasi 4 divided by 4 is equivalent to 1. Next. So, 4/9 plus 6/18. 6/18 ay hindi yung kanyang lowest term. So, mapapansin natin na yung 18 ay kailangan natin gawing 9 para ma-attain natin yung target natin na sila ay maging similar fraction. Ano kaya yung number na pwede nating pang-divide kay 6 at kay 18, o yung common factor na pwede nating i-divide kay 6 at kay 18? So, pwede nating i-divide sila ng 2, 3, o kaya ay 6. So, kapag ginamit natin yung 6, papansinin nyo na yung kapag ginamit natin yung 6, 6 divided by 6 is 1. 18 divided by 6 is 3. So, 3 yung ating magiging denominator. So, hindi natin ma-attain yung ating target na maging 9. So, kapag 3 ang ginamit naman natin, yung 18 divided by 3 is 6. So, hindi rin nakuha yung target. So, kailangan natin ng yung isa, o yung number 2. So, 18 divided by 2 is 9. So, kailangan natin yung 2 na common factor. So, magiging i-write natin yung 4/9 plus yung 6, i-divide natin sa 2. Then, yung 18, i-divide din natin sa 2. Yan siya. So, i-write natin yung 4/9 plus 3/9. So, ang target natin ay maging similar. So, similar din sila. So, yung kanilang required operation na kailangan natin ay magagawa natin. So, 4 plus 3 equals 7. Then, common denominators nila is 9. So, ang sagot natin is 7/9. Next. So, 16/24 minus 17/51. So, mapapansin natin na si 24 at 51 ay both divisible by 3. May kapartner o may isa pang factor na katambal si 3 para maging 24. Ganon din si 51. So, yung 24 at 51, pag kinuha natin si 16 and 24 ay madidivide natin sa 8. Si 17 at saka si 51
ay madidivide natin ng 17 at saka 17. So, magiging result, 16 divided by 8 is 2, 24 divided by 8 is 3, 17 divided by 17 is 1, then 51 divided by 17 is 3. So, ang magagawa na natin yung operation which is minus. So, 2/3 minus 1/3 is 1/3. Next, 18 over 36 minus 15 over 45. Pansinin natin na silang dalawa ay pwede nating reduce. So, 18, 15 over 45. So, 18 over 36, i-divide natin sa 18, si 18, si 36 sa 18, si 15, and 45, ay i-divide natin kay 15 at saka kay 15. So, ang magiging result, yung sa una, magiging 1/2 minus 1/3. So, yan yung lumitaw na fraction. So, papansinin nyo na nung nag-reduce tayo ng mga fractions, ay hindi pa rin natin na-attain o hindi pa rin nakuha yung ating target na maging similar fractions, yung 1/2 at saka yung 1/3. So, dito, ikakat ko muna yung lesson na to dahil yung 1/2 minus 1/3, hindi natin na-attain yung ating target. Yan ay may isang proseso na susunod para dyan sa part na yan. Maraming salamat sa inyong pakikinig at panonood. Sana sa topic nito ay nabigyan ko kayo ng bagong kaalaman tungkol sa addition and subtraction of dissimilar fractions. Abangan ang mga susunod na lessons na aking ibabahagi sa inyo upang patuloy na maragdagan ang inyong kaalaman. Maraming salamat po.